nagkaroon po ako ng karelasyon ko pero pinsan ko po. Nag-inuman po kasi kami. Katapos noon, nagtanong siya, try nga natin kung dalagang Pilipina ka. Yung dinala niya po ako sa sagingan. Seryoso ba? Dinala ka niya sa sagingan? Yes po. At doon ko po hinawakan yung saging niya. Anong laki? Latundan? Ganon? Parang ganun. Yan po yung kasi yung gusto ko. Yung hindi po ako nabubulunan. Pero masarap naman po. Pinahawakan niya po yung saging niya sa akin. Ako naman po dahil sabi at crush ko nga po siya. Yun po, hinawak-hawakan ko po. Sabi niya po, huwag mo nang patagalin kasi natatakam na rin ako. Habang kinakain ko po yung saging niya, bigla pong may lumabas. Malagkit po. Tinanong ko po kung ano yon. Sabi niya, hindi pa daw yung tamo. Huy! Wait lang. Hindi pa yung dagta. Magunos dili ka, iha. Opo, pinatawad niya po ako. Oh. At doon po kinain po yung papaitan ko. Doon ko po na-feel yung dila niya po na pinasok niya. Parang ang sarap. Unti-unti niya po pinatayo ako sa may sagingan at doon po pinahawak sa sagingan. At doon niya po ako pinasok yung saging niya po sa papaitan ko. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.